What's up guys? Kumusta kayong lahat? Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin. So ayun nga guys, kung matatandaan ninyo, gumawa tayo ng isang entry noon sa Aficionado wherein meron silang pa-vlog contest noong December. At yun nga ay nanalo tayo ng special prize. So ngayong araw na to, ito na yon. Bali natanggap ko na yung text nila kahapon. At ngayong araw nga na to ay kukunin na natin ang ating premyo sa Victory Mall Monumento. So ayun nga guys, samahan nyo ako. Tara! So guys, bali nandito na tayo sa Victory Mall. Pupunta natin yung Aficionado sa, I think, second floor. Tara. Ayan. So guys, sa baba pala yun. So, bali, bababa tayo ulit. And then, let's see. Ayan si ate. Hi! Welcome sa ating vlog. So, kukunin natin yung ating prize sa Aficionado. So, ayan. I think dito daw siya sa baba. Hinahanap natin guys. Ito na siya. So, andito na yung Aficionado. Hi So, sir, ayan. Perfume. So, hi. May kukunin daw akong prize. Okay. Bali guys, andito na ako sa Aficionado Victory Mall at ngayon kukunin ko na yung aking premyo. So ayan, nakikita niyo. So andito si ate girl. Ayan. Hi! At saka si ate rin, dalawang ate. Hello! So, tapos andun nakikita ko yung aking gano'n, paper bag. So ayan guys. So ito na siya guys. Yay! Ayan. Yan na yung ating prize. So guys, ito na siya. Yes, nakuha na natin. So, ayun. Thank you ate. Thank you. Ayan. So, what's up guys? Andito na nga tayo. Nakarating na tayo dito sa boarding. At, eto na yun guys. Hawak-hawak na natin siya. Andito na yung ating prize! Yay! So, ayan. Kung mababasa nyo, Victory Mall Monumento. So, dun nga natin pinick up kanina. So, ayan. So, ready na ba kayo? Kasi ako kanina pa ready. So, ayun. I-unbox na natin siya, guys. Kung ano nga ba yung laman nung ating special prize from Aficionado. Ayan. And then, charan! Ayun, guys, oh. So, ayun. Yung nasa loob. Kukunin na natin siya. And then, ito na! Yay! Ang ating special prize from Aficionado. So, ayan. So, naka-pouch pa siya. Ayan, of course. Charot! Kukunin natin siya. Wow! I love it! So, ito na siya guys. So, meron siyang Jewel Cruise by Aficionado Shower Cream. Ayan. So, isa to sa mga laman. And then, Jewel Cruise Aficionado Liquid Hand Soap. Ayan, tamang-tama ngayon sa panahon para makaiwas mikrobyo. Ayan. And then, hand sanitizer. Ayan. And then, scented lotion. Ayan, from Aficionado. Ayan, Jewel Cruise. And then, of course, buti na lang meron to. F14. Yay! So, ayan. Oh, perfect. So, meron na tayong gagamitin. O, diba? So, I think maganda to. Actually, hindi ko pa na-try guys yung 14. Pero, matatry na natin siya. Ayan. So, bali guys, ito lahat yung ating prize. Special prize. Yay! Yeah, thank you so much po, Aficionado, for giving us or for giving me this prize. Ayan.
Muli po sa bumubuo ng Aficionado at saka sa vlog contest. Thank you so much. At isa yung entry ko na napili para manalo ng special prize. So ayun guys, maraming salamat. Hanggang sa uli and then please subscribe. Bye!